guys, welcome to my channel. So for my very first video, I'm gonna teach you how to do a tomato and calamansi all-natural face mask. So keep on watching. So ito yung mga kailangan. Of course, calamansi, tomato bowl, chopping board, makeup brush, fork, and knife. So, hatiin muna natin tong kamatis. Ganyan. Ganyan lang. Parang nagluluto ka lang. Pero ang pinagkaibahan, ilalagay mo siya sa mukha mo. Yan. Tapos, hatiin mo pa siya ng parang in half. Para mas madali siya durugin. So, after niya, nilalagay mo na siya sa bowl. And, medyo i-squish mo lang siya dyan. So, nalagay ko na yung isang calamansi. So, ito yung other half. Ilalagay mo na lang. So, ganyan yung mag-iitsura niya. So, all you have to do is mix it. So, ganyan na itsura niya. Pag parang nadurog mo na siya ng fork. So, ganyan ko lang siya, diba? So, yan. Finish na siya. So, ngayon guys, maglalagay na ako. So, ididip mo lang siya. Dinip ko lang siya gamit yung brush. And, yan. Ibabrush lang siya sa face. See, nakita niyo yung consistency ng mask. Ganyan dapat siya. So, leave it for 5 minutes. Hanggang matuyo lang siya. Then, ready to wash na siya. So, dahil all natural siya, guys, pwede siya sa bata. So, like me, may kapatid akong 9 years old. And nilalagyan ko din siya nito. Kasi all natural naman siya eh. Wala siyang halong chemicals na magiging masama. Pero, if may mga bata sa inyo na below 18 years old na nanonood and may balak gumawa nito, please, magpatulong kayo sa mas nakakatanda sa inyo kasi gumagamit ng knife sa paghiwa para mas safe. Yan, and papatuyuin lang din ng 5 minutes. Guys, naabot na namin yung 5 minutes and naghilamos na kami. So, tingnan nyo, walang makeup yan. Nakaka-glue talaga siya instantly ng skin. Bye guys! Bye-bye. Please subscribe to my channel.